So yun guys, welcome back again to my channel, and for today's video, ang gagawin naman natin ay ang sweet tables for my best friend bridal shower. So makasama ko ulit dito sila Pao at syempre ang kanyang ate na si Ate Sheila. So yun guys, ito sobrang brainstorm kami kung anong mga pwede nating ilagay sa mismong sweet tables. So before yon, may mga naisip naman na kami na pwedeng ilagay doon. Tuturo ko muna sa inyo yung mga DIY toppers, yung mga nilalagay doon mismo na pang design sa mismong napili yung dessert para mas maging maganda yung ating sweet tables. Kung gusto nyo siya matutunan, stay tuned! So, ito yung mga ginawa kong toppers na ilalagay namin for cupcakes. So, ang kailangan lang natin ay ang toothpick, red ribbon, and syempre, ang glitter paper. So, first, cut muna natin ang glitter paper into heart. Bali, ito na yung heart na nagupit natin. Guys, itong glitter paper, hindi siya basta paper lang. Para siyang foam. Tapos, may sticker siya. Yan, may sticker siya. So, ilalagay natin siya sa may toothpick. So, ganito na yung magiging itsura niya. And then, after nun, nalagyan natin siya ng red ribbon dito. Pero yung maliit lang, huwag naman yung sobra-sobra. So, lagyan na natin. So, yan guys. Ganito yung magiging itsura niya. Tapos, itutuhog na lang natin siya sa marshmallow. So, itong toppers na to for marshmallow, pero pwede nyo rin siya ilagay sa cupcakes, no? So, since pink yung theme ng bridal shower ng best friend ko, ito yung ginamit kong color. So, papakita ko sa inyo yung finished product. Natin gagawin ay ang topper for our donuts. So, 12 pieces kasi ang donut namin. So, 12 yung kailangan kong gawin. Ang kailangan din nating material is ay ang toothpick again. Syempre, hindi mawawala ang ating gold glitter paper sticker. And syempre, yung gunting. And then, nag-cut ako ng aking pwedeng gayahan. So, eto siya. Yan, pwede kayong mag-print ng ganyan guys para meron kayong mismong trace. Susundin ko lang tong pattern na to. So guys, pakita ko muna sa inyo kung ano itsura ng aking ginupit. So yan guys, ganito yung magiging itsura niya. O diba? Parang Superman. So, ang tanong, paano mo naman gugupitin yung pinaka gitna niya? Kasi as you can see, yan, yung design kasi ng diamond natin, kailangan makita to. So, kung meron kayong scalpel, mas okay yun. And kung wala naman kayong scalpel, pwede rin naman ang gunting. So, ganito guys ang paggupit. So, yan guys, ganyan. Bali, ang ginawa ko na lang guys, dinaan ko sa baba yung mismong gunting, tas kinat ko siya dito. Kinat ko rin yung part na gitna at saka yung gilid. Tapos, ang susundin nyo lang mark ay ang dito. Hanggang dyan lang kayo magkakat. So, magiging ganito ang itsura ng ating diamond. Hindi na kaya yung sa part ng itaas, yung ito. Yan, yung sa taas. Kasi, yung gamit ko is gunting lang. So, kung may scalpel kayo, mas okay, makikita nyo yung ganda ng diamond ring. So, sa akin naman, wala namang ano yun. Okay na sa akin yung ganitong design. So, ilalagay naman natin siya sa taas ng ating donut. So, since napanood nyo yung donut wall ko, so, doon ko siya ilalagay. So, yon ang gagawin na lang natin, lalagyan natin siya ng toothpick para itutuog na lang natin siya sa donuts.
So guys, let's go! So ganyan guys ang magiging itsura ng ating diamond. Tapos, itutuwag na lang natin siya dun mismo sa ating donut. So guys, let's see kung ano magiging itsura niya sa ating donut. So, ang next naman natin ay ang toppers for cupcakes. Need natin na material is yung toothpick at syempre yung glitter paper na sticker, color gold. So, dalawa lang naman ang kailangan natin. So, first, gupitin muna natin ang gold into a ring with diamond. So, guys, let's cut! So, yun guys, nakapag-cut na tayo. Ganito yung magiging itsura ng ating diamond ring. So, ilalagay lang natin yung toothpick dito katulad ng ginawa natin sa heart. So, gawin na natin. Guys, so, ganyan yung magiging itsura ng ating diamond ring. So, yung stick, inilagay ko siya sa gilid para hindi siya kita dun sa ring. Since itutuog naman namin siya sa cupcake, hindi naman makikita yung mismong stick natin. So, inipit ko lang din siya dun sa sticker. And, ayan, nag-stand naman siya. So guys, let's see kung ano yung magiging itsura niya sa mismo cupcake natin. So yan guys, ang ganda 'di ba? Naging maganda siya doon sa mismong tables natin. So ang aming mga napiling sweets is almost touch siya ng color pink, red, gold. Bali, itinim pa rin namin siya dun sa theme color ng bridal shower. So, bibigyan ko lang kayo ng mga ideas na pwede nyong gamitin para sa inyong sweet table. Syempre, yung affordable na din. Yung isang toppers doon, ginamit namin siya for marshmallow. Toothpick lang naman yun, sa akin ginawa kong heart sticker, tinuhog lang namin doon sa marshmallow. So, ganito yung naging itsura niya. So, yan guys. Maganda siya tignan and affordable. And, syempre, maganda na rin siya pang picture-picture. Lalo na pagka mga gusto nila mag-picture dun sa mismong sweet tables natin. Magandang dagdag siya dun sa mismong sweet tables natin. So, yon. And next natin, syempre, yung ating cupcakes. And thank you nga pala kay Kali at syempre kay Marina sa nag-sponsor ng ating cake and cupcakes. So, yun. May nag-sponsor sa amin. Siyempre, yung mga malalapit din sa puso ng ating bride. So, nung ginawa namin ni Pao na mismong ring na gold, doon namin siya tinuhog. So, ganito yung itsura niya. Yan. Actually, ang nagupit nun guys, si Pao talaga. Sobrang nahirapan nga siya nun kasi nga yung sticker nun is foam. And syempre, maliit yung kailangan mong gupitin kasi bibilugin mo siya. So, yon, thank you Pao kasi sobrang malaking tulong siya sa ating sweet tables. So, ganito itsura niya. Yan, di ba? Bongga, ang ganda. Mas napaganda niya yung mismo ating sweet tables and at the same time, nakuha pa rin natin yung motif for bridal shower. Ring, symbol for love. Ganyan. So, ang next na natin dyan ay ang ating donut. So, as you can see, nagamit natin yung donut board na ginawa natin for the first DIY. Yung ganyan. Yan. So, ganito naman yung nagiging itsura ng ating DIY board nung nilagyan na ng donut with diamond ring. So, yan. So, yan. Ganyan yung naging itsura niya. Sobrang nakakatulong siya kasi mas sinakop niya yung mismong sweet tables natin and at the same time, maganda yung pagka-combination niya doon sa color ng ating motif. So, yan. Ang ganda. So, di ba? Sobrang nakaganda siya doon sa background ng ating sweet tables. So, ang ina-next natin na dessert ay ang graham ball. So, ito naisip namin, di ba usually, ang mga graham ball is ganyan lang kaliit. So, ang ginawa namin ganyan kalaki. At ginlagay namin siya doon sa cupcake, paper, or yung holder. And then, color pink yung ginamit namin. So, ang ingredients lang naman sa ating graham ball is this. So, yan. Kailangan nyo lang ng graham crackers. 2 piraso lang yan. Kung gusto nyo makatipid, yung crackers na hindi durog. Pero kung may budget naman kayo, yung durog na lang. Kasi actually guys, yung durog, yun yung mas mahal. Pero mas pinili namin yung crackers kasi madali lang naman magdurog. So, yun. And syempre, yung ating condense. So, cowbell yung ginamit namin kasi mas
mura siya compared sa ibang condense. And at the same time, masarap naman din siya. So, ginawa lang naman namin, minix lang naman namin yung condense at saka yung graham cracker and binola-bola namin ganyan, hindi sa pag-ibig doon sa pagkain. So, binola-bola namin siya hanggang sa mag-form siya ng ganon and then nilagyan lang namin siya ng sprinkle sa taas. So, ganito yung nagiging itsura ng ating graham ball. So, ang ganda rin. Sobrang nakakatuwa siya tignan doon sa sweet tables natin. So, syempre, ang i-next natin ay ang ating gelatin. So, yan guys. Actually, yung gelatin na yan, madali lang naman din siyang gawin. Ito yung mga ingredients natin. So, ang ginawa ko kasi doon sa gelatin, doon sa color pink, minix ko lang siya lahat ng ingredients. Tapos, pinakuluan ko siya. And after pinakuluan, nilagay ko lang siya sa baso. Actually, guys, kasi meron talagang lagayan ng gelatin. Yun yung mitakip. 60 pesos kasi yun for 50 pieces. So, ang mahal. Mas pinili ko lang yung baso, 50 pieces. 16 pesos lang. O, diba? Mas malaki siyang nakatipid. So, nilagyan na lang namin siya ng cling wrap para hindi siya malagyan ng dumi pag sakali na diniliver na namin siya dun mismo sa aming venue. So, yung top niyan, ginamit namin dyan is yung cocktail, fruit cocktails. And syempre, hinalo naman namin siya sa gelatin na color white. Kaya naging dalawa yung color niya. So yun guys, malaki rin yung tulong ng ating gelatin na napaganda yung sweet tables kasi sobrang creative niya and at the same time, ang ganda ng pagkakadesign niya. So, ang next natin ay ang ating mga pretzels. Yan, may nabili kami niyan, pretzel, yung knick-knack ba yun? Yung chichirya, yung pretzel. So, yan lang. Bumili lang kami ng 10 piraso. And syempre, pinili namin color is yung color pink and color white para may combination. Mabuhay naman yung tables natin. Kasi ang pangit naman na puro pink na lang yung naan doon. So, nilagay namin siya sa baso, which is, yan yung baso ng isa niya pang besi na si Pao. Yan. Ang dami nilang baso-baso at nakatulong talaga siya. And syempre, ginawa din ni Pao na nilagyan niya rin siya ng ribbon para mas maging maganda yung ating pretzel. So, ganito yung naging itsura niya. Yan. Di ba? Ang ganda. So, ang next natin ay ang steak o. Di ba? Sobrang affordable ng steak o. Nabili lang namin siya for only 56 pesos. Tapos, 10 packs na siya. Sa 10 packs, sa isang pack, 4 pieces na siya. So, nilagay lang namin din siya dun sa mismong baso. And syempre, malaking tulong din siya sa amin. Sobra. Kasi, naging maganda siya doon sa mismong sweet tables. At least, color pink pa rin. Nasunod pa rin yung team namin. Ang pinili naming brand ng donut is Dunkin' Donut kasi bukod sa mura siya, meron silang donut na pasok sa motif namin yung color pink. So, affordable na at maganda rin siya tignan sa mismong seat table namin. So, yun guys, sobrang affordable tong mga ideas and tips na to. I hope nakatulong to sa inyo. So, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung naging result ng aming seat tables. Let's go! O, diba? Ang ganda. Kasi nilagyan din siya ni Pao ng mga lights para mas maging maganda siya. May pagkinang-kinang. Yan. So, ang ganda na naging sweet tables namin. Yung table doon mismo sa venue namin. Nilagyan lang namin siya ng old rose na mantel. Galing din yun kay Pao. O, diba? Napakadami niyang accessories na pwedeng magamit doon sa mismong sweet tables namin. So, ganyan yung naging kinalabasan. And nilagyan lang din namin siya ng frame, a simple quotes about sweets and love. O yan. So, nakatulong din siya na mapaganda yung ating sweet table. So, yun guys. Thank you so much. I hope may natutunan kayo sa aking video. And thank you din sa best partners ko na andyan na tumulong para mabuo namin ang aming bridal shower. So guys, please like and subscribe to my channel. And kung gusto nyo ma-notify kung may mga bago tayong video, click nyo lang yung notification bell down below. So guys, thank you so much. Keep safe everyone. See you in my next vlog. Bye!